off to the restaurant. Check natin kung kamusta sila. And gusto ko subukan yung aming oyster omelette. Yung oyster omelette is isa sa pinaka paborito kong dish actually. Kasi I love oysters and I love eggs, so. And we do a good one. Pero let's try. Gusto ko subukan ulit. It's been a while, I haven't tried it. And yeah, let's see. Kagandahan dito pag weekend, marami ng parking. And may nagtanong kung pwede mag-park yung mga motor. Ito yun. And yung mga bisikleta, pwede rin. Sunday, libre na yung parking. Ito si ate. 2 hours na tayo. Okay, may oyster cake. Meron siya. Order ako isa. Hello. Hello. May ito. Wala to. Wala talagang ito. Crispy oysters. Tweezers from National. So, may silbi rin yung tweezers. Gamit na gamit yung tweezers. Ano yan? Kutsay? Kutsay. Sige. Yung garlic sa gilid lang. Sa gilid lang. Hindi ako pwede mag-garlic. Milagro na. Crispy egg whites. So ito lang yung egg niya kumbaga. Oyster omelette, yung egg niya. Egg whites. Nilalagyan nyo ng kalamansi. Suka? Sinamak. Sinamak. Eh, maraming itlog ngayon. Kamusta yung ordering kanina? Eh, may lumabas. Ilan? Grabe to ah. Sige pa, serve na lang, Bert. Thank you, Bert. Dun lang ako sa... Ganda? Siguro mas maganda na meron tayong parang sauteed oysters as a garnish. Para kita na oysters talaga. Pagawa ka. Mga 4 na piraso lang. Ayan, si Chef Kim. Ayan, maganda pumunta ng restaurant mga 3 o'clock, 4 o'clock para hindi ganun ka-busy. Ayan, tabi mo lang siya sa... Ayan. Yun, mas maganda. Tapos mas inviting siya. Yan. Sexy. Yung vinegar. Tapos ito yung baton sambal, no? Ano nga ang gawa yung... Ano nga halo yung baton sambal natin? Ginger, chef, onion. Yung fresh batuan natin. Tapos yung oysters natin galing Mars. So,
assure tayo na fresh na fresh. Siguro calamansi muna. Kainin na natin siya parang pizza. Ooh, ganda, may lagkit. Ooh, yung kagandahan ng oyster cake natin, in a way, is because may malagkit na part and at the same time, may crunchy part. Kasi dito sa Philippines, di ba, malagkit siya normally. And then, pag nag-request ka na ipatusta, tinutusta ng mga kusinero. Yung kagandahan na ginawa niyo dito, Kim, is sa gilid, tostado siya. Kung baga, hindi ka na kailangan magsabi. Meron kaming trade secret dito, pero hindi ko pwede ma-discuss. Tikman niya na lang. Na yun, tumawa si Marvin kasi actually, yung backstory dyan, yung recipe na to, galing sa asawa ni Marvin, si Joni. Wala siya dito ngayon. Siya yung tumuro sa amin. So yung recipe niya, the recipe namin, hinalo, hence this oyster cake na pag every weekend available. Kaya excited ako pumunta dito today. So guys, every Saturday, Sunday lang ito ah. Pwede ba tayo kung may mag... Ah, hindi, no. Saturday, Sunday lang talaga. Okay. Lasa mo yung lasa ng oyster sa butter mismo. Ganda ng lutong. I wish I could add back one sambal. Kasi pag kumakain ko sa Singapore, di ba may sambal yung oyster cake nila? Pero di ako pwede ngayon eh. Hyper-acidic. Tapos gusto ko tukman yung... Compare ko lang yung deep-fried and yung sauteed. Mas masarap yung sauteed. Kasi butter na to eh. Kung butter and then yung coated pa, parang nakaka-umay. So, mas maganda na palitan mo na lang lahat. Para hindi lahat crunchy yung texture niya. Oo. Para rin may, yeah. Tap na ito. Maparami ka na ito. Hindi pa nga ako tapos, bakit nga ako kumakaot yung buha dito? Yung oyster cake, every time pumunta akong Singapore, yun talaga yung una kong kinakain. I don't know, yun nga, yung affinity ko with oysters and eggs. Yung kagandahan sa oyster cake sa Singapore, nilalagyan nila ng lard. And pag naglagay ka ng lard, added flavor rin yan. Pero, you know, lahat ng oyster cake, iba-iba. Oyster cake ni Joni, asawa ni Marbs, oyster cake sa Binondo, oyster cake dito sa amin, oyster cake sa Singapore, or oyster omelette ang tawag nila. Yung sa Singapore naman, may halong itlog. Ito, believe it or not, yun nga, kanina sa kitchen, sabi ni Herbert, walang itlog. So, bakit siya masarap? Yun yung hindi namin pwede makwento. So, I guess, kasi pinaghirapan rin namin to eh. So, kumbaga, we take our oyster cake seriously. Also, kaya every weekend lang namin siya sinaserve. And I'm happy na iba ang nagluluto. Kasi pag ikaw ako nagluluto nito, hindi ko na siya ma-enjoy. Ang daldal ko, kakain na ako. Kasi takot na ako pag marami yung kain ko, umaandar yung acid. So when I eat ngayon, tikim-tikim na lang. Yun. Tapos inaalala ko na lang yung lasa. Memorable. Okay. Sarap mag-siesta niya ito. Pag ganito yung panahon,